Ay, itong mushroom gravy, pinagdadagdagan ko para mas masarap. Ooh, dami niyang sabaw. Ang sarap. The best. Peach mango pie! So, hindi na masyadong mainit. Kakatakot alin kainin, lalo na pag mainit. Wait, tingnan natin yung loob. Ayan, hindi na siya mainit. Sobrang sarap niyo dahil. The best. Nuggets! Ang hirap buksan ng mga tape, nakakainis. Kanina pa ako naiinis, ang hirap niyang buksan, be. Ito yung dipping natin, mga day. Sriracha yata ang tawag dito. Ooh. Spaghetti! Ooh. Oh.